So sa video to, ang pag-uusapan natin ay kung ano-ano nga ba yung mga bagay na maaaring maging dahilan upang ma-terminate or ma-delete ang ating mga YouTube channel. Kailangan natin itong iwasan para hindi masayang at mapunta sa wala ang mga pinaghirapan natin dito sa YouTube. Dahil alam naman natin na napakahirap magpalaki ng YouTube channel. So, lalong-lalo na kung nag-grow na yung channel mo or kumikita ka na dito sa YouTube, ito yung mga bagay na kailangan mong iwasan. Panoorin niyo po ang video to hanggang dulo para mas maintindihan niyo. Sabi nga po dito, if your channel or account is terminated, you may be unable to use, own, or create any other YouTube channels or accounts. When a channel is terminated, the channel owner gets an email explaining the reason for the termination. Ano nga ba yung mga maaaring maging dahilan para ma-terminate yung ating YouTube channel? Ang una is repeated violations of the community guidelines or terms of service. Ano nga po ba yung mga nakapaloob sa community guidelines? So, una is yung spam and deceptive practices. Ibig po sabihin ng spam is yung pag may nag-comment dun sa content na yun na hindi naman related dun sa topic at ang gusto lang nun mapunta sa kanya yung atensyon at magkaroon siya ng subscriber or ito yung mas kilala natin sa tawag na sub for sub. So, napaka-bawal po nito sa YouTube. And yung deceptive practices, ibig sabihin is pag na-detect po yan ng YouTube na puro bumili kayo ng likes or ng views or subscribers na hindi naman organic talaga na nanggaling sa mga totoong tao na nanonood ng video nyo, maaari po itong ika-terminate ng inyong YouTube channel. So, yung pangalawa is yung sensitive content. Napanood akong video ng isang vlogger na na-terminate yung channel niya dahil nung nag-LS siya or live stream, meron sigurong nag-trip na pumasok doon sa LS niya tapos nagpakita ng maselang imahe nung nagla-livestream siya. So, hindi niya agad na-delete yung video niyang yun. And after nun, na-terminate agad yung channel niya kasi na-detect ng YouTube na may sexual content yung video niya. Then, yung pangatlo is yung violent and dangerous content. So, nakapaloob dito is yung harassment, cyberbullying, harmful and dangerous content, hate speech, violent or criminal organization, and violent graphic content. So, pag nag-vlog po kayo, iwasan nyo magsalita ng mga hindi kaaya-aya, pagmumura, mga hate speech against sa kung kanino man, dahil pag may nag-report sa channel nyo, ma-review ito ng YouTube na ganito lagi ang ginagawa ng mga content nyo, maaari itong ika-terminate ng channel nyo. So, and then yung next is yung regulated good. Kung bawal po ang magbenta ng mga illegal na produkto sa YouTube. Last is misinformation or mas kilala natin sa tawag na fake news. Nakapaloob dito yung elections misinformation. So, iwasan nyo pong magbitiw ng mga maling impormasyon against sa isang politiko, sa ating gobyerno, o kung kanino man dito sa politika natin. And then yung COVID-19 medical misinformation and vaccine misinformation. So, kung wala naman kayong alam talaga about sa COVID at hindi naman kayo doktor or dalubhasa, iwasan nyo na lang yung mag-topic or magbigay ng mga kung ano pang ideya about sa vaccine or COVID-19. So, and then yung pangalawang rason po na maaaring ika-terminate ng YouTube channel mo ay ang a single case of severe abuse such as predatory behavior, spam, or pornography. Dahil na-topic na po natin yung spam and pornography kanina, dito na tayo sa predatory behavior. Ano nga po ba to? So, ibig sabihin nito is yung gumagawa ka ng mga content na mapanganib para sa'yo, mapanganib sa kalusugan mo or sa buhay mo para lang ma-please ang viewers mo or para lang kumita ka dito. So, sobrang napakabawal po nito. Dahil kung matatandaan nyo, si Boy Tapang nagkaroon siya ng unang YouTube channel at ganito po yung ginagawa niya. So, na-terminate po ito. And then yung linggo, meron na naman po akong napanood na nakakabahala talaga dahil nakakaawa yung sitwasyon niya. Naramdaman ko kung gaano ka hirap yung buhay niya. So, ginagawa niya lahat kung anong inuutos ng mga viewers niya na gawin yan na pwede niyang ikapahamak para lang magkaroon siya ng pera or mag-viral yung videos niya. Sobrang ang sakit din sa pusong panoorin ng medyo naiyak. Sa mga viewers naman dyan, huwag nyo naman pong sa pagsamantalahan yung mga ganitong klaseng tao na alam nyo na ang gipit, kayo yung maglalagay sa
kapahamakan dito sa taong 'to. Ilang million views pa ang makuha niyo sa videos niyong 'yan, kahit ilang million pa ang subscribers niyo, ite-terminate din 'yan at mawawala po lahat ng pinaghirapan niyo. At kung mamalasin pa kayo, baka mapahamak pa kayo. Huwag niyo pong ipagpalit yung buhay niyo para lang sa views or para lang mag-viral kayo. So, and then yung next po is yung channels or accounts dedicated to a policy violation like hate speech, harassment, or impersonation. Nagpalit ka lang ng pangalan pero yung mga videos mo or yung content mo is galing sa ibang tao. So, impersonation po yun. Sobrang bawal po yun. And then yung last, copyright termination. So, ito po yung mga videos natin na nagkakaroon ng mga copyright claims and usually po ay dahil sa kumukuha tayo ng mga video clips, movie clips at ina-upload natin ito sa ating YouTube channel. At kadalasan din po dito ay yung mga music na nilalagay natin. Iwasan po natin na magkaroon ng mga copyright claims, especially yung copyright strike. So, ang sabi naman dito, pwede naman po kayong mag-appeal if ever feeling nyo naman may karapatan naman kayo dun sa video nyo, kumbaga nag-effort naman talaga kayo, so may karapatan kayo mag-appeal or ito yung counter notification dito sa copyright. Bibigyan naman kayo ng chance ng YouTube na magpaliwanag. So speaking of copyright claims, kung gusto mo pong matuto kung paano tanggalin ang copyright claims sa iyong YouTube videos, panoorin niyo po ang video kong to. Ilalagay ko po ang link niyan sa description box. At kung natulungan ka ng video to, kindly like and subscribe for more YouTube tips and tutorials. So maraming salamat po sa panonood. See you next time. Bye! See you again.